Nakat na. Na, laboy. Oh, sus. Talaga naman. Swerte-swerte lang sa panahon ng taguran. Ang buhay ng Pinoy. Bili niita niyang rarum. Pastilan. So weird. Gina. Para. Namiss mo ang labo yan, oh. So ganyan dagan. Yeah. Namiss mi kay Allah. Namiss mi kay ang labo yan. Oh. Oh, hindi. Liga. Amo biga halat. Ay. Kukurupsit. Yung magaling sumar, magaling. Galing ya. Sabi ni nanay, magkulit pa pasundo. Anong nangyari? Magtulad na daw, pasundo. Ayaw pa. Uyan tinampudig sa muya, oh. Araw ka na tinampudig di. Oh, sauce. Main. Sa amin, oh. Ito yung paahon sa amin na bukid. Nilalakaran ni Manoy. Oh. Grabe. Ayun, oh. Sauce. Ay, talaga naman. Oh. Grabe yung lakaran. Kailangan malaboy. Kuda. Sama na kayo sa biyahe namin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sunod. Sunod tayo. Tuloy. Tita. Halo. Ang saya. Huy. Huy. Sumikat ang araw. Kainitan. Kaso putik naman. Kung nakikita niya yung bundok na yun, dati dyan yung pinupunta namin. Ayun pa, pinakahuli. Aakyat pa, naku po, patay na si Manoy. Lagaslas na ang tuhod. Grabe, oh. Di na naubos yung lakaran. Sus. Ito yung sinasabi nilang last ng ano, lalakaran. Grabe. Kainit pa. Di na tapos. Sumpa ang pag-uli ni Manoy. Happy birthday. Hindi naman to gatong gusto kong birthday. Gusto ko masaya lang. Uy, sana all. Gada. Yung mga hanap buhay kang taga Bukids. Yan. Tulong kasi naman nando. Oh. Nakarating na sa lupang Sinilangan. Tagumpay. Bye. Ayan pa. Uy, sana all. Green. Time check. 12:05. Dito na tayo sa lupang Sinilangan. Oh. Grabe ang bakbakan, putik. Talaga naman. Napalaban sa lakaran si Manoy. Abot na. Oh, uyan na. Uy, ako na garo. Wala ka ni. Nangagat. Say na. Malungit talaga yan. Pabugsok. Yan payo kang... Ya, ibala mo. Gi, ya. Gi, bira. Ayaw ba ka sa dulo? May lugod ba ka? Talasig ba ka? Yung malaka.
Nguya pa. Doy dyan mo sa may puon. Pakain no. Ya, ya. Doy. Ako dyan tamaralas. Ang gato. Yi. Puri, makusugo na nga yun. Ako lang buhay pa yun. Makusugo na nga yun. Ano, mana kada na gayon. Grabe. Huwag ba kayo ng bitis? Hindi nga.